Ano yung mga picture? Kulo tayo na taker. Ano yung mga picture na sa saldo? Ang mga original ba? Ikaw na nung? Ah. Kaya ito sinabi mo, pagpapicture kayo mo ha? Yawa. Pulibat sila ha? Wala nung dumbang ginana ba? Kanang singa ng mga sa ginana na wala ka ng karaan ba kayo ba? May nipple kayong picture. Ano sino mo pulibat sila mo? Bayad ka picture kayo mo. Nadagit ka nang ba? Nadagit. Ari kayo sa salag kayo. Wala pa. Okay rin. Pero sana ka, kinamot ka kami. Ini ka lang. Ang kinasal ko no. Okay. Sabi ka na siya na. May sisaw-sawan ni eh. Bago. Sige no. Hotel Exodan na ito. Ha? Hotel Exodan. Ito! Di na gina na ako maiubos. Ilaw. Di na gana maihap. Sige. Pero buyak sige. Pero, Mads. Tingog ka. Ako lang. Wapay saw-sawan pa. Wakukuan. Sanaw na natin natin. Tingnan mo, Mads. Ay, ko tayong kinasal ko yan. Hindi na ka. Lera lang ka. Tapos. Ano ba kasi yung ga? Ha? Hmm? Buat agad katawan. Kamu na. Takas lang. Edo! Sa Manila pa kami. Kaman, kasi ko. Kung maling ginawa kasi umasa. Tuwig. Rari. Punta naman ko ng pagit. Maingat suka. Pinain. Nung, tapos na ng polisiya, ang atong money purchase plan, ma-withdraw na name mo without age limit, provided na may 20 years ka kasikay sa union. Kaya na. Mga mo siya, mag-ihapon na buwan. 60 years, 20, pero semi-retirement ba? Semi-retirement kayo. Ya, hindi ba? Isuti ba? Kami lang gawa. Kami lang gawa. Mabata. Magwangan. Amo lagi, nakuha na nila. Kumayara ako ng 5 years, no? Masugod ako 2013 to 18. Wala yung sa pinday mo. Sige na tumatagal. Kasi ito, Nag-retire. Ako pa pala kung pinsan ka. Ang ganda sa
Ay, ah. Bilang kayo sa yun yung natanong. Ang ngayon mo sa bustin sa PNA. Oo. O ito po. Diyan ang datos mo sa akin. Iya di sulong atin. Ganang sa sana ko. Bilang nakatuloy galing ang sinusunod tayo. Wala yung umugyak ka. Dagang bukante. Na-enjoy ka din yung mga kutong biyo-libo. Oo. Wala naman din mo. Ubus na, oy, di. Himo. Oh. Oh. Kaysa kahit kung simba ko, mawa kita, ang 50% sa iya, panay yapon. Wala siya malawaton. Nagibawag siya muna ninyo. Maulagi? Mas tayo lagi nga, ay na lang ito 50%. Tapos tayo mo. Pila ito 50%. Pero ikaw ang sumusunod ng buwan. Ihatag lang niya. Ay, ano. Murado. Sigurado nga. Pamita si Sapto, si Roland, si Bill, pinatuloy. Oh. So, hindi ba? Kasi naman siya, ano ba? Pero, mahal ka kung gano'n ito. Oh, malaban na kay. Pwede man mo i-check na mo nga kuan, mga galing mo. Boleh makan banyak. Tayo kita. Nagpapagtapos mo may hatag na mo. Kula dito siya pinagwa ko lang. Pinagwa ko lang magbuhat ng intention ba? Ewan kawan. Naging lang sa ikaw ito baka naman biyahan din puro. Mura no? Puno dah dari puno. Ako na kinamo to na. Eh. Lugato na tong ano sa studio. Naon sa mga manok boss? Laway. Sa mga laway-laway. Bulaway lang sila kali. Pag may suso yung ginawa ba? Inaway sipon. Wala. Nano min ang sakit diri sa Bantayan. Kasing mo ng dito. Baga o kasing. Dumlok. Ah. Ano ginando? Burung tayo ba? Ito mga rin. Doon ang hapon ninyo rito kay Stress. Alam ka. Revenge lang, revenge. Ya, Lagaw na pa. Ngayon, utang hapon ako ito sa mura. Oh, kano siya mga hindi mo damo Kaya ako sa kasi ako na buwangan mo ka. Kumusta man si Eros? Kambo? Sabo. Ayun, direct. Ah, nasa ilan ni Kabaho? Nabuhog naman sila. Oo. Baka nila kuyo. Kaya kuya yung anak. So siya na sa rangalan nila sa ila Dinky. Digger. Kambo, kuya.
Gusto mo na yung mga anak. Mahal na yung anak ni DK. Oh, si. Uncle. Nagbago mo gawon. Ay, ganda mo ba? Giingan? Oh. Dong, picture kami. Bintang sa pangalindog. Yan. Nice. So, si Kajay trabaho. Kajay. Kamay na konsensya. Mag-awal, pasalin sana kayo. Ganun. Kaya nagkakasa mo. Wasay-wasay. Apa tu kan lolos tidak nak. Oh, boleh dah. Tama, ginagawa tao. Jadi saya mau minum berapa? Kerigla, kerigla. Kita na ako naka durong mo kaya dito sa tindahan ni Rosemary Sintista. Si Rod Sintista. Tinindugan na sila sa banan ni ka Rod. Inom. Makawa. Ari na bisa sila. Si Hobe na akong ipapauli sa Manila para makuha din ang kasya. Kaya yun rin. Ya. Maawa ako nga kung kasi ako lang dipinta. Nagtakakuha ka man. Oo. Sige. Ilan lang siguro yun. Kaya ko, namaawag ako ka. Guaranteed, si Kuya, mark mo yung pick-up. Kaya kugot man sila, tara. Di ba ito, nag-istorya kita? Yung bakasyon, nagaling na rin. Agis na ako na. Siyempre. Sultin mo, ito kami sa merkado na mag-dilit mo paano siya. Di ba? Ano ko sulit kayo puro yun? Ano ko sulit kayo halos eh. Damot siya. Sino mo parang dyan? Agoy, pagkalamig ka, picturing ka. Agoy. Agoy, Jesus.
ano siya nung musok siya. Okay ang sud. Wa siya mo sa. Iya lang ko ano. Kung mo lang, kaya kung mo ibalik yan, siyempre. Oo, hindi talaga gwapo siya. Ano man ni Oya. Okay na ako. Ano ba sa bulan? Ano lang ako kay tapos magaling ka sultuta. Sige mo siya buwan. Dahil ito ang gas, nagdobot Jose area. Kung palit din kung may magkaglayong Kung ba lagi ka arte? pakyaw. At may lang ang kilo. 150. Mahal sa Cebu. Tapos so yan bro ah. Bro, try na ako na. May isang nanahit pa. Ano ang pagkano? Okay. Ano eh? Alis kaya. Wow. Ano mo paano mo siyang tumumuli? Walang ba? Oo. Para namang gayan. Ooh. Ipalit na yan, Brad. Tingnan mo sa inyo kung ano. Excuse me. Malipay ka itong imo. Butod nga. Babae. Ini kay patok ka rin rin. Juga kung yung pinasulong kung ano Brad. Ang Meron to. bila man yan sa kabuhan. Pila siya mamunga sa katoy. Kung may makakuan. Yung low. Wow. Kuan, dili pa siya yung bagyo. Every 25 days. 25 days na siya. Walk lang. Sa siya. Man, hindi na rin po siya. Walk. Ha? Hindi po din mag-walk. Kung ba na ito, mangliti. Mag-walk yung Over na ang monegyo. Kamas. Sa katagpo. Ah, sa kaino bro. Mutli kayo ang ano ba? Season. Oh. May tas pagbunga nila bro. Kamu dan pulpito. Ha? Mamay ko ang gusto eh. Apa nang? Apa? Ang akong plano, straight down to the point ang pupuntahan. Mabuhay mo ka na ko'y manok ng parang kaunon lang. Ngunit ito, parang kaunon. Pagbunga nila pagkakaw. Okay, pero kuya, sa ako nakita sa inyo, spesente naman kayo dito mo sa inyo, pananaw, puro bang puti dito mo nila. Hindi na Hindi na siya narahanap ha? Pero kuya, Baligya ka niya, di maubos. I know. Nagsuligos siya pa. Hindi na, ay. Ano yung umpita ko niya eh. Managkala ko eh. Pag lingkod na lang. Sabi nila, Dapat na pag-lingkod na lang. bakit mark niya, pero hindi na ang lalo, pero maubos ang kwarta na kuya. Naguan, pinakatuloy ko lang. Kumusta ba ito nila? Ang gawin ng Philippines, kapit. Kaya Mark, ka ba? May island. Wala di ba bunot yan? Eh. Tak. Pita-pita. Tak. How's your cousin? Oh, you didn't know. Nangyari ka. Yung mga yung kumain siya. Brother to bro. Nangkang mo. What to kayo bro? Plano to siya, pero sa order, huwag siya problema. Mahal sa order ng uwang siya. Sa una, 7,000, 6,000 kape na itong budget sa imo. Karon, karon ko lang 6,000. Kasi si Tak, kung hindi siya yung problema, overtime, wala ko yung sa associate po siya. Fisher, Sige na sumudala, overtime, kung Tak, wala ko siya na. sa kaya ako sa mga in-engine, dyan pa rin. Si Tak ang, kasi
Si Pixar na dito. Unhan ako sa stable na trabaho. So, gikuha na ako na lang ako. Ganyan mo siya. I'm gonna say the good job and you did it. I want you to be here. Sige, huwag problema. Bahala na. Kita ka na. Ang lima bro. Tara na kung 5 ka oras kada adlaw. 5 ka oras. Ha? Wala reklamo. Wala sa reklamo. Ano rin sa ano? Lain naman ang sistema sa LNG kay duha ka first engineer, duha ka chief engineer, duha ka third mate, duha ka third engineer. Kada mo namon, 5, 4. So wala na yung mga regular. Kaya, tulog kaya ako. Open na akong secret. Tulog kaya ako. Ba ko test break? Ito si Mike. Nagpag si Mike, emergency. Si anak sa kasi. Nakasyo ko, di ba rin still board? Di ba di ba Chip ko na o kaya po? Chipkok na. Sa buhay na siya tingin, kay kapoy na ko kahit sa kakadaog na. Lolo. Yan. Tara dito. Sa video. Itong kanawa ka naman sa nakabarko, pinakita ka Pilipino. Ito. Si Al, Acasio, ano yun si Chris. Kaya ba kami? Kaya magbalik ka sa Grabe. Katong mga sa crew, Pilipino. Surprise! Sabi, may sobra ka. Ito na po Pilipinas ka ng video ng ulit. Play mo lang Pilipinas. Araw. Susano, nilitar mo na. Sabi nila ng pinakasas ko yung magpunta ba? Balik lang ito, balik. Balik nilo. Wapos na buhay na ito. Hindi na kasi yan ganyan siya. Wala siya sita sa malukuha ka. Atau ba sa niya? Oh, ala. Kumusta man ang imong babae nga si Ayin, oh. Amy, nag-ibis siya, di ba? Nasa kuwan, matson siya po, pero matson nga nagkudyak pa siya sa Ano ka? Pero hindi balik na nga po. Ang hindi rin mo dyan, eh. Balik. Lalo mo sa ligo nga ito sa... Ako na kayo magkuhan. Huwag try balik. Karon mo. So yan, matulog yun. Na. Nangako ni Kadawa. Kaya, Jidre. Kami na naman na mapusin din sa Cebu. Kaya, Kung hindi ako nila, weekend. wala pa, happy na. Among nagbago na kayo. So, kung curious ako kung nag-retire, curious ako sa karang nagbago. So, ang nakasunti kayo, sa akin niya, hindi ko na lang. USNS, Mariscao, Wapo na. Tapos di ba niya, sorry ko niya. sa Gali, humalang siya humalang niya sa Payan Chico. Ay, ang nasuway. Bakit ito'y nabilig ka rin naman sa mga bata? Ewan mo siya mo pa-ulit ka rin. Kapag ayun dahil sa Ay, pinili hindi mo. ako rin. Ha? Hindi ako rin. Usap pa kami sa kanya. Paano nga? Kasi paro. Pero di ako rin. Ito na. Sa isang yun na. Kanya na. Pero, ako, ito ka rin mo dito. Ito yung pagkita kung hain ako ang dito sa puno pa rin ka mo kay Sara. Sara ka na. Ako yun mo na dyan.
Oo. Wala nila makuha kayo. Tulog yan ako ka department ng engine, MFW. Hindi. Sorry. Kaya may sa music yung magkakasabante mo. Look, Mark. Go, Mark. Ha? Tara. The bar po ng Mark. Nakakakiya. Kasi hugog nila, Debbie Kaugas. Wala pa yun. Pare. Kaya kuluan na si Papoy. Save mo yan ako rin. Ayun, si Papoy. Sara na. Ayun. Agay. Nakakaon ako no? Ano nga ito? Ipangita mo yung ibayaran na ito, Dre. Hindi na po. Ubusin mo na ako. Ubusin mo. Ubusin na lang. Kaya din ako. Kaya din ka. Oo, manlog. Uy, manlog. Pwede rin naman. Wala. Panik na. Ah, para may lugar pa ka dyan. Aris yun. Napit mo kami sa bantayan na ako sa market. Grabe na ito mga sitimo. Uy, buhay pong as. Dere, ito pa lang humana. Ito, grabe sila magpapresyo. Ano? Dagang ilaw ito sa merkado ng mga baligya. Arang. Ano pa naman? Sa baga. Palit kami lang kilo, okay? Lapis ng kilo. Lapis ng paglam. Salamat ka na, no? No? Salamat. No? Hindi pa tayo rin.
naman? Pag kinakaroon nila na sa mga nasa bukid, sila. Ay, bago. Pato-pato. Oo. Lagi mo sa parang parte mo sa araw lagi. Sa yung lugar na puro namilaw, marunong yung tambak. Amo na ang mga sakang society sa mama ko. Karamilo bang nabanal na si mama ni mo sendyaga na apelido Karamilo. Oo. Pero ang lola ni mo sino nano apelido? Ako. Kung di ba ako basito? Bausing. Dito. Bausing. Dito ni Papa. Dera kita nangyari sa ngayon sa mama ni Di ba ang kang pumunta ko dito sa ilang tao? Nakaw dito. Ay nagkuyo ko ba yung kailan ko na pa. Oo. Ay pwede ko na magpunta ko. Kailan ko. Takay lang dyan sa mga mukha nyo. Kaya alam ko kung nagbawa ko. Kung wala nila mo magkakilo pa. Karoon na may success. Nano mo trabaho nila? Bakit galing-galing nyo rin? Kalam mo siya mo mais. Ang sinatang mo sila. Siligan na kita talaga kami sa tugas. Kung nalang ka muna sa munisipyo. Gas ng munisipyo. Oo! Totoo po ko. Nano nila? Annex building? One dito. Kung sino dito. Pero nagbuwa rin. At pang balay nila niyo. Oo ba? Balay din yan. May gabat check mo muna sa Romeo. May mga Kaya balay